Okay mga kabiyahe, ito yung ipapalit natin na battery kay Travis. Motolite Gold 3SM. May basahan ako kayo dyan? Ay, basahan. Ano yan? Basahan ko talaga yan dyan sa loob. Ito mga mahirap. Sabi Oo. lang pagka ganitong ano, para kinalawang. Pero Oo pag nga. hindi sana kinalawang, madali lang. Oo. Pagka ano ko na lang, bugahan ko muna ng WD-40. Tapos grasahan ko na lang. Saka di pa tayo masaya, electric fan. Oo. Yung nakaiwanan. Oo. Tapos pagka, halimbawa, gagarahe ka na, hindi mo nagagamitin sa sasakyan, i-off mo muna yung aircon bago mo patayin. Ganun yung ginagawa ko eh. Kasi yung iba, basta na lang Patay, pinatay susi, oo. Pinapatay kagad. Pag susi nila, pag una nila, tatakbo kagad yung ano, Aircon, gumamit ka oo. sa alternator mo. Kaya yung iba, hindi nila alam yung sikreto na ano. Yun nga, ako Kaya pinapatay bago ko. pala sasakyan, sira na alternator. Nagpapatay talaga ako ng aircon bago ako magano. Eh madalas naman di ako nag-aircon pagka bumibiyaya ko eh. Saan yung lock niya? Pagka ano, bugahan ko na lang ng WD-40 para ma-maintain niya yung ano niya. Eh, naumpisa na yun. Oo nga. Baka mapunit terminal eh. Oo. Napapatakan din kasi ng tubig yan dito minsan pag naghuhugas. Oo. Kaya lagyan mo ng ano talaga to. Interior, o saka grasa, Grao, tapos interior ano nyo dito. itapal. Sa iba nagkakabit yan, di nalilinisin niya, bahala ka na. Kaya sa akin kasi iniisip ko, baka mamaya, maapektuhan yung baterya pagka hindi malinis, pagka nagkaroon kasi ng dumi dito sa may Terminal. terminal niya, tapos dun sa tingga, walang contact, alanganin Mm. yung contact niya. Ganun din, babalik at babalik Oo. lang sa'yo, doble trabaho ka pa. Ah, bahala. Kaya kailangan, ayusin mo na pagka ano. Para pare-pareho kayong hindi maabala. Eh, mag-a-adjust lang si Malaki. Mag-a-adjust lang dahil maliit yung nakaraan. Mas mababa konti. Mayroon pa siyang ano, lock para hindi na Wala ano, kang kunyari kandaduhan, para kandaduhan mo yan. Halimbawa sa labas lang naka ano. nakaparada. Oo. O kasi sa road din, di ba ninanakaw yung mga ano, madalas battery? yan. Madalas sa dyan. Kahit tanghaling tapat yan. Pero kung L300 to, Ayos yan, one click na lang ulit yan. ibang iba ng under nito ngayon. Subukan nyo nga, start. Start na natin. Ah, Okay mga kabiyahe, testing natin. From hard starting to... Start ko na ya! Start ko na ya! One click. One click na lang. problema, nasa Makati ka. Oo. Ngayon, titingnan mo lang itong number na to. Tawagan mo ito.
pupuntahan ka kung saan. Service, ka banda. okay. Kaya lang, pag bumili ka dyan, wala wang tawad-tawad. Wala Okay. yan kasi yung sa service niya. Oo. Pero pag sira yan, papalitan nila bago basta pakita ko lang. Okay, sige, sige, sige.